Sino nga ba sa kanilang tatlo ang magbibigay ng pagkain o pera kay Daddy Frankie? Si nanay ba na nagbebenta ng potobongbong? Si Gerd ba na dumaan na bumili ng pagkain? Si Lolo na dumaan din? Likas na sa ating mga Pilipino ang mapagsigay, matulungan sa kapwa. Tayo nga ang sinasabi ng mga ibang bansa na napaka-hospitable daw natin, palangiti, mapagbigay, mabait. Sa video na ito, susubukan ni Daddy Frankie na mag-social experiment bilang isang pulubi. Sino kaya sa kanila ang magpapaabot ng pagkain o pera, tulong kay Daddy Frankie? Mo na, imingay mo na. Ay, bene. Ay, mente. Na. Ay! Himingay mo na. Tubig. Tay, 20 lang tay, tubig. Salamat. 20. Kain 20. Kain 20. Salamat. Sir. Isa pa 20. Isa pa 20. Wala ka pang gasolina na. Isa pa 20. Thank you. Marami 20. Kanina pa akong nakaupo dito. Kunwari lang ako na mahirap. Pero naghahanap kami ng mga may mabubuting kalooban. Dahil sa iyong kabutihan, hintayin mo, mayroon ako bibigay sa'yo. 2 pwesto ang aking pinestuhan, pero isa si Sir po ang nakapansin sa akin, at siya po ay nagpabot ng chicherya, at hanggang sa hiritan ko pa siya ng 20 pesos, hindi nag-alinlangan kahit siya po ay ang kanyang natitirang pera ay sabi niya panggasolina niya sa motor niya. Sir, anong pangalan mo, sir? Christopher Soriano. Christopher Soriano. Tiga saan po? Basista. May asawa ka, sir? Meron. Ilan anak? 3. 3. Ayan, sir. Salamat ha. Sana marami pang kagaya mong may malambot na puso tumulong sa mga mahihirap kagaya namin. Dahil sa iyong kabutihan, sir, mayroong ka regalong 5,000 pesos. Ayan, sir. Ito ba yan? Totoo yan, sir. Salamat. Dahil sa iyong kabutihan yan, sir. Ayan, salamat. Yan, Daddy Frankie po. Ayan.